kung ano yung mga requirements na ni-ready ko or ni-ready namin ni husband para makabalik ako dito as visit visa. Hello guys, I'm back and magandang umaga dito sa Bahrain. And medyo matagal tayong hindi nakapag-upload muli dahil na-busy tayo and we have to do some important things. Kasi nga, mag-1 month na tayo dito sa Bahrain and inasikaso ko talaga na makapaghanap agad ng employer or ng sponsor para ma-transfer na yung aking visa. So with my previous vlog, kung makikita nyo doon, yung nag-travel ako from the Philippines, papunta dito, and yung aking immigration experience also as visit visa na nag-upload din ako. So if you wanna check those vlogs and you wanna learn something and kung gusto nyo malaman kung ano yung mga tinanong sa akin ng immigration officer, you can check them out. Lagay ko yung link dito sa taas. So, for today's vlog, ang ibablog ko nga ay kung ano yung mga requirements na ni-ready ko or ni-ready namin ni husband para makabalik ako dito as visit visa. Yung mga ni-ready namin hindi naman ganun karamihan. And mabilis lang naman makuha itong mga requirements na to. So, una, of course, kung gusto mong mag-apply ng visit visa, dapat meron kang relative dito na mas maganda, same yung surname, and may proof of relationship kayong dalawa. Right? So, ang unang gagawin is, of course, you have to find someone na mag-aasikaso or magpa-process ng visit visa. Kasi dito sa Bahrain, kailangan meron kang lokal na mag-aasikaso or may agency. In our case, meron kaming agency na nag-asikaso ng visit visa ko. So, kung gusto niyo din na mag-apply for visit visa, pwede niyo akong i-contact and i-refer ko kayo doon sa aming agent. Unang gagawin, of course, ni relative or ang ginawa ni husband is nagpa-apply siya dun sa agency ng visit visa. So, upon application, ang kailangan doon ay kailangan ng CPR or ng ID ni expat dito, yung kukuha sa'yo, and kailangan yung iyong passport copy. So, passport copy kasi nandun yung details. Passport copy nung relative na kukunin from the Philippines. Next, so for that, wala ka pang babayaran. No need. Kasi ang payment naman is upon approval. So, hindi kami nagbayad dun sa online application. Sa application pa lang, walang bayad po. Hindi po kami nagbayad. Nagbayad kami nung na-approve na yung aming application. So, na-approve na yung iyong visit visa, no? So, it has to be printed. Original copy dapat. Next na gagawin ni expat is pupunta siya ng embahada, pupunta siya ng Philippine Embassy to get affidavit of support. Ano nga ba yung affidavit of support? Ito ay certificate na nagpapatunay na may kukunin kang relative sa Pilipinas and ikaw ang magiging liable or ikaw ang magiging bahala sa kanya sa duration ng stay niya dito sa Bahrain. So, nandun yung detalye ng expat and also yung details ng kukunin niyang relative. And also, ano pa ba? Yung salary details also nandun. And yung address ng expat dito. And also, yung relationship ninyong dalawa. Okay? So, may form yun na fill upan and may fee din po yun na 10 BD. So, sa application, so syempre may requirements din yun. Upon application ng affidavit of support, may mga requirements din po. Ang kailangan na requirements na dali ni expat ay RP or Residence Permit Copy. So, makukuha yon sa site na services.gov.ph. So, ilalagay ko dyan yung link. Online, makikita mo doon yung details ng iyong residence permit dito. Okay, next is, of course, you have to bring your CPR or yung ID dito, Bahrain ID, and any proof of relationship. So, for example, kung mag-asawa kayo, you have to bring your marriage contract or kung anak, dapat yung birth certificate and so on. Of course, yung copy of visa, one of the requirements din po yun sa affidavit of support. So, 4 po yung kailangan para makakuha tayo or makasecure tayo ng affidavit of support. RP, Residence Permit, wherein makukuha natin yon sa
isang website. Okay? Next is yung CPR, proof of relationship, and copy of visa. Okay? Tapos, you have to pay 10 dinar for that. So, meron din silang resibong i-provide sa'yo, resibo na nakapagbayad ka ng fee for the affidavit of support. So, tapos na tayo sa affidavit of support. What's next? So, meron na tayong visa copy, and meron na tayong affidavit of support. Yung dalawa na yun po ay ipapadala sa atin ng ating kamag-anak dito sa Bahrain, sa Pilipinas. Kasi kailangan original copy, yung may tatak, ang ipipresent natin sa immigration officer once na nandun na tayo sa airport. Okay? So, ipapadala nila yon via courier. So, ako, ang ginamit ng asawa ko na company ay Felix, I think nagbayad siya ng, not sure, 20 dinar or 25 PD, ganun, para maipadala sa akin yung documents na original copy. Okay? So, isama ninyo yung resibo, kasi kailangan din po yun. Kasi hinanap din yun sa akin ng immigration officer, yung resibo ng affidavit of support, yung binayaran ng inyong relatives sa Bahrain para makapag-avail ng affidavit of support. So, dapat dun sa package, tatlo, yung visa, original copy ng visa mo, and yung original copy ng affidavit of support. Meron yung tatak ng embahada natin. And yung resibo. Don't forget the receipt po. Original copy, lahat dapat. So, it will take, I think, 1 week maximum. So, 1 week maximum. Ako hindi na umabot ng 1 week, na-receive ko na kasi pinadala niya September 29. Na-receive ko yung original documents ko ng, I think, October 4 or 5, mga ganon. So, hindi na umabot ng 1 week. Including na dun yung yung weekends. Okay. So, meron na tayong dalawa. Okay, so we have our visit visa na approved na. And next yung affidavit of support. Okay. And ticket, of course. Siyempre, hindi ka makakalipad kung walang ticket. So, yung ticket po, dapat two-way. So, balikan. So, since visit visa ka, dapat meron kang ticket na pabalik ng Pilipinas. So, nandun yung date. So, kung 1 month yung visa mo, dapat 1 month din yung iyong ticket. Okay? Next na requirement naman ay travel insurance. So, ano nga ba yung travel insurance? Ito yung insurance na, for example, bigla ka nagkasakit habang nagtatravel. So, merong mako-cover na fees yung iyong insurance. So, like hospital bills, mga ganyan-ganyan. So, meron pa tayong ibang requirements. Ito ay supporting documents lang naman. Pero I think, kailangan din, although supporting documents, pero kailangan pa rin kasi, minsan hinahanap kasi ng immigration officer. So, yung hotel booking, or yung address ng bahay, ng iyong relative dito sa Bahrain. So, kailangan yun. Kailangan flat holder siya yung nakapangalan dun sa bahay. Next is bank statement. So, yung bank statement, dati hindi naman required kasi nga visit visa, so may relative na magsusupport and may relative na gagastos, siya yung gagastos dito. Pero ngayon daw, nag-require na. So, hindi naman ganun kalakihan, pero syempre, di ba kung babiyahe ka, kailangan meron ka ding pera sa bank or parang assurance lang na may gagastusin ka dito sa Bahrain just in case. Yun lang so far, yung mga requirements na hinanda ko nung ako ay bumiyahe. So, recap lang natin, guys. Visit visa application, of course, and affidavit of support, two-way ticket, travel insurance, yung bank statement, and yung hotel booking or yung address ng titirahan mo dito or tutuluyan mo dito. Yeah, and that's it, guys. Yun lang naman yung mga hinanda kong documents. And so far, naging smooth naman yung mga docs. Wala namang naging question. Nagkaroon lang ng question dun sa immigration officer ay yun dahil sa OEC. So, yun pala. So, kung ang inyong relative ay may OEC, hingi din kayo ng copy nun kasi hinahanap din siya na
ay own natin sa Pilipinas. Okay? So, OEC, yun yung proof na nandito yung iyong relative, parang member siya ng OWA, ganun. And nandun lahat. Yeah. Alam na ng expert yun pag sinabing OEC. So, that's it guys for our quick vlog. And thank you. Hopefully, meron kayong natutunan. And I hope na nakatulong yung aking vlog for those people na gustong makarating din dito sa Bahrain via visit visa. So, thank you and I hope you have a great day. So, magandang buhay sa ating lahat. And see you on my next vlog. Goodbye!